Pampanga Drum Circle kasi po at pong sinabi kayong grupo po yung Manila na kasi sinabi at po ng Drum Circle kaya po walang po universal yung pong tipong aluam na pong gagamit. Anybody, ang Pampanga Drum Collective po tipong alualiwang musicians po takin na alualiwang pong banda na collective niya po ngayon. Ngayon po, mumuna namin pong drum beat. Tapos may po kayo ni Digma. So,